Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas, Happy New Year, Happy New Year, Merry, Merry Christmas, Christmas. Hinintay kong lumabas si Santa Claus ng Christmas. Nagsabit ako ng medyas doon sa may labas. Nilagyan pamaskong medyas ko. Nagulat ako sa nakita ko. Kasi ang nilagay ay 20. Hiningi pa niyang sukle sa araw ng Pasko. Kahit nakano, tumatanggap ako, wag lang 20. Sa araw ng Pasko, kahit nakano, tumatanggap ako, wag lang 20. May mama sa kalye na nakakotse. Nilapitan ng bulag na babae, akay ng pulubing lalaki. Ang sabi ng bulag na babae, palimos po, bulag lang po ako. Kinabukasan at palimos siya muli. Ang bulag naman ay ang lalaki. Sa araw ng Pasko, kahit nakano, tumatanggap ako, wag lang 20. Sa araw ng Pasko, kahit nakano, tumatanggap ako, wag lang 20. Wag lang 20. Pwede 30. Ano man ang iyong ginagawa sa iyong kapwa, ang siya rin ginagawa mo sa akin. Ano man ang iyong ginagawa kay Jogral, ang siya rin ginagawa mo sa akin.